Bulaga. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! So, napakatagal ko pong nawala. Mga 2 or 3 weeks. Kasi before kong i-film itong video na ito, ay nagkaroon ako ng monthly period. So, dun ako nagkaroon ng mga breakouts na nahirapan akong tanggalin. At hanggang ngayon, meron pa rin. Tas meron pang maliliit na bumps. Kaya, inintay ko muna silang humupa. Ngayon, konti na lang sila. Para naman ma-trust nyo. Magkaroon kayo ng trust sa mga products na ginagamit ko. So, before tayo mag-start, ay, ano ba yun? Before tayo mag-start, maglalagay muna ako ng aking maasim na ginagawa mo headband. Kung gusto nyo malaman kung paano ko ginawa itong makeup ko ngayon, which is parang wala naman. Ito yung everyday makeup ko kasi, kaya, ayan, may ilalagay ako dyang link sa ibaba. Check nyo na lang. Hindi nyo talaga ako kita. Ganyan na. Siyempre, ang unang step na gagawin natin ay magtatanggal tayo ng makeup. At ang ginagamit ko patanggal ng makeup, ang famous Nivea Micellar Air Cleansing Water. Ayan. Nabili ko siya sa drugstore. As you can see, meron siyang buy one, take one. Nabili ko lang siya 99 pesos for 2. Ayan. Kasi, nagbabagsak presyo na sila. Dahil siguro sa quarantine. And gagamit lang ako ng cotton pads. Blush on lang talaga yung nilagay ko. You can now see my eye bags, my pimples, blackheads. Ayan guys. Ayan sila. Dumi, diba? Kahit blush on at lip tint lang yung nilagay ko, madumi pa din. Siyempre, kailangan natin mag-double cleanse. At ang ginagamit kong cleanser or facial wash ay Clean and Clear. Ayan. So, nabili ko siya around 100 pesos or 90 plus. Ayan. Pero, ito pa lang yung bawas. Ayan. Siguro mga 2 weeks ko na siyang ginagamit. Ay, hindi pa pala ako nagbabasa. Wait lang. Ayan, nakapagbasa na ako ng mukha. At gagamitin ko na siya. So, itong Clean and Clear na ito ay sobra ay pang teenager talaga sa mga beginner kasi hindi nyo talaga makakalag yung pores nyo, malilinis nyo talaga yung mukha nyo. Maghihilamos lang ako tapos babalik ako sa intro. Yan. Pupunaso ko lang silang towel. So, ang next na gagawin ko ay maglalagay ako ng mask. Ang ginagamit kong mask ay bentonite clay mask ng KBC. Yung Fade Collection. Ayan, ito siya. Ayan. Papakita ko na lang sa inyo kung paano ko siya gagawin.
kahit anong apple cider ay pwede nyong gamitin. Pero ako, basta apple cider yung ginamit ko. Tapos, ayan, 1:1 lang. Isang tablespoon na apple cider, tapos isang tablespoon ng bentonite clay mask. So, gagamit lang ako ng brush. Ayan guys. So, tapos ko na siya ilagay. Maghihintay na lang ako ng 10 to 15 minutes bago ko siya hilamusan. Ayan. Bye guys, tapos na. Time check! 12:30. 12:30 na, ayan. Kunyari na lang nakikita nyo. Pero 12:30 na. Babanlawan ko na siya. Bye! Bulaga. Ayan. Ay! Kita iba tsaba ko! Ayan. Nakapaghilamos na ako. Siyempre, pagkatapos nating mag-mask, magto-toner na ako. Nagamit lang ako ng Celetec Toner in Hydration Formula. Pagkatapos nun, maglalagay ako ng serum. Yung gagamitin ko serum is from KPC. So, meron silang dalawang serum. Ayan. Isang tomato serum, tsaka glass skin serum. Pero, dahil alternate ko silang ginagamit, ang gagamitin ko ngayon is glass skin serum. Papatuyuin ko na lang before ako maglagay ng moisturizer. Siyempre, pagkatapos natin mag-serum ay maglalagay ako ng moisturizer. Ang aking all-time favorite. Ayan. Aqua moisturizer from Korea. Ayan. Ganun lang. Tapos, lalagay natin siya sa mukha. And of course, hindi ko kakalimutan ng aking lashes. Ayan. Lashes at eyebrows. Ay, baliktad. And this is from KBC. Ayan. Lalagay ko yung link nila sa baba. If ever na gusto nyong umorder ng serum, cosmetics, at mga pampaganda. Grabe yung eyebags ko. Huwag nyo na lang pansinin. Yan. And of course, don't forget the lips. Yan. Yan ang aking gamit. Lucas Papaw Ointment. Pipit na siya. That's it. Ayun lang naman guys for today's video and sana nagustuhan nyo. See you on my next vlog, fellas. Bye! I'm losing my mind, trying to stay inside the line.